6, 7, 8, 9, 10. Okay, maray mag-PM, may boss. Kuyan, remove ka. Tikot rin ito sa. Kang Boss Patrick. Boss Patrick Tyson, mga boss. For the Stillfish pa! Shoutout talaga for mga Stillfish guys. Salamat sa porta, boss. Nagkakalaman talaga yung game, mga boss. Oh, yagi na, adi na. Boss ko yan. Nagkakalaman talaga para Stillfish game, mga boss. Ay, adi na ko yan, mga boss. Sige, boss. Boss ko yan, Dakainos. Send na lang kami mo rin address. Representing Stillfish Guild. Sige, boss ko yan. Okay, sige, wala ito problema. Boss Christian, pasenda na kami mo. Okay, adin na. Okay, adin na, boss ko yan, Dakainos. Representing Stillfish Guild yapon. Iba talaga. Sunod guild versus guild naman kita, mga boss. Katawa, karsyuan lang, no? Okay, boss Christian, pasenda lang kami mo. Rawin address, adin na boss ko yan. Independent ini. Boss ko yan, ka-independent. Okay, nagsend lagi ako yung boss Christian. Nasend na. Okay. Boss Christian ang nga rin mo rin name. Ay, mo rin name. Mo rin address.